na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. Para po si Benon. At huwag kayo magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya sa at lubos na kalooban ng Diyos. Isa pa? Next. Sapagkat sinasabi ko sa pamagitan ng biyaya na sa akin ay binigay, sa bawat tao sa inyo na huwag mag-isip ng kanyang sarili na totoong matayo kaysa nararapat niyang isipin, kundi mag-isip na may kahinahunan ayon sa kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Sapagkat kung paanong sa isang katawan ay mayroon tayong maraming mga sangkap at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain, ay gayon din tayo na marami ay isang katawan kay Kristo at mga sangkap sa pamagitan sa isa't isa. Tayo po lahat tayo magsitayo. Salamat po Panginoon. Muli po namin pinagpapakumbaba ang aming mga puso sapagkat ang gawain ito ay ikalooban mo at ikaw ang siyang may kalooban ang bawat isa sa amin ay narito sapagkat ang salita mo ay ihahayag mo sa bawat isa. Kikilosan yung banal na Espiritu at nato ang aming mga puso at kaisipan, tatanggapin po namin ito na may pagtatagumpay. Pagpalaan niyo po kami at pangunahan. Sa pangalan po ni Jesus, namin nakita, tagapagligtas. Palakpakan po natin. Ang tema po ng Lawag Conference ay Unity and Diversities. At ang sabi po ng Biblia, the Bible say, through Apostle Paul, ito hong unity and diversity, hindi po ito word of discouragement. Kasi meron pong tinatawag na pagkakaiba-iba. Ito po ay word of this encouragement. If we unite in diversities, kung tayo po sa pagkakaiba-iba natin, maunawaan natin, basic lang ito. Totoo yun, that's true. Kagabi, basic lang ito. Pero dahil sa dami na ng kaalaman ngayon ng mga pastor, nalimutan nila yung basic. Itong problema ngayon, marami nang magagaling pero yung basic hindi nila malaman. Pero doon sa basic, doon natin makikita kung ano tayo. Kasi hindi ka makaparoon sa kaluwalhatian, hindi ka makaparoon sa matayog na karunungan kung doon sa magbababaw ay hindi mo ito maunawaan. Kaya nais ko pong mangaral sa paksa. Kung tayo magkaka-unite, yung diversity po, ito ang magiging dahilan ng unity in diversities is $1 million ministries. Amen. Hallelujah. Totoo po yan, mga kapatid. Hindi ho tayo mangangarap ng maliit lang na bagay sapagkat ang Diyos natin ay napakalaking Diyos. Kung yun na, noong mga panahon yun, ay hanggang doon lamang ang natututunan natin. Pero ngayon, mga kapatid, think about $1 million. Hindi lamang pesos, kundi dala. Dapat po yan kasi ay $1 million ministry. Pero naisip ko, yung palang pesos natin, pagdadalhin mo sa international, papalitan mo ng dala. Hindi pa tatanggap ang iyong peso, magpapalit ka ng dala. Kaya tayo po ngayon, mga kapatid, ay pang international ministry. Kaya ngayong hapon, ay nais ko pong sa ganitong paraan, ay guys ko po tayo ay mag-challenge. Ang ating Panginoong Hesus ay ito ang sinabi niya, nasabi niya, test me and challenge me. Ito ay nabasa ko doon sa Aklat ng Malakias, chapter 3, verse 10, letter B. At subukan ninyo ako ngayon sa bagay na ito sapagkat ang Panginoon ng mga, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ang ating Panginoong Diyos ang naghahamon. Kung lahat po ng mga bagay na binibigay niya sa atin, alam po natin yung 10% ay may babalik natin sa Kanya. Ang sabi po, ihuhulog niya yung lahat na dapat mahulog sa atin. Hindi puro problema ang ihuhulog sa atin. Kaya kung lahat po pala, pati oras, yung pong ating strength, yung ating health, kaya kinakailangan yung health natin talagang masubaybayan natin sapagkat yung 10% ng health natin, ibigay din natin sa Panginoon. At ganun din, mga kapatid, yung financial natin. Pero, sabi doon, ang sabi ng Panginoon, ang hamon po niya, if we can bring all the 10% for the blessing that God's given, including time, effort, financial, ang sabi ng ating Panginoon, prove me now
if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall not be room enough to receive it. Kaya lagi po tayo mga kapatid sa isipan natin yung salitang receive it. Kasi pag ito lagi nasa isip natin, ito matatanggap natin. At ang Mateo chapter 25 verse 21 letter B, nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay, pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Thou hast been faithful over the few things, I will make the ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord. Mga kapatid, narito po mga pastor, hindi lang sa maliit na bagay na pagkatiwalaan yan, kahit wala na pagkatiwalaan yan. Nagsimula tayo sa wala, mga kapatid. Nag-pioneer tayo na hindi pinag-uusapan ang sustento, hindi pinag-uusapan ng suporta, basta na pinag-uusapan ay mga kaluluwa. Kaya nakikita ko natutuwa sa grupong ito sapagkat ito ang mga grupo na hanggang ngayon sa wala o sa meron, sa malaking bagay at sa maliit na bagay, nakikita ko kanilang mga tuhod, patuloy na lumuluhod at ang kanilang mga paa ay patuloy na tumatayo at ipinaglalaban ang katuwiran ng ating Panginoon. Kaya ang grupong ito, mga kapatid, ito yung grupo ng matitigas ang tuhod. Kaya yung iba natin, wala ng tuhod, tingnan mo, hindi na makarating. Pamasahe lang. Hindi katuwiran ng pamasahe, mga kapatid. Tumawag ka doon sa may pamasahe, manghiram ka, makakarating ka. Anong ginagawa ng cellphone mo? Isa lang ho, ang katotohanan, kasi 45 minutes, isa lang ho, ang katotohanan, dapat ito tatlo. Ang resulta po ng unity and diversity, ito ay magiging $1 million ministry. Ay isa lang ho dyan, ang akin lang kung gustong ipakita sa inyo isang mahalaga, yung tinatawag na, ano bang structure? Kinakailangan kung meron tayong basic na knowledge about the head in the body, kinakailangan may structure yan. Kasi hindi may dudugsong yung ulo sa katawan kung walang struktura yan, o kung kaya mahina. Tama nga ang ulo, tama ang katawan, kung mahina ang struktura niyan, gigiba yan. Kaya ngayon, ang ating pag-uusapan dito, yung Ephesians chapter 2, verse 21. Basahin po natin. In whom, na sa Kanya ang buong gusali na nakalapat na mabuti, ay lumalago upang maging isang templong banal sa Panginoon. Ang sabi dito, in whom all the building fitly framed. Kinakailangan, yun ay dikit na dikit o kaya ay connect na connect. Together growth unto an holy temple of the Lord. Kinakailangan fitly framed tayo, mga kapatid. Yung ating unite, yung ating unity. Bagaman tayo magkakaiba lamang ng pangalan, pero isa sa ating Panginoon kinakailangan. Fitly yan. Sapagkat meron hong kalaban na gusto muling ibahin ang ating pagkakaisa. Government or a company, alam po natin na mayroong structure. Ang government natin may structure. Ang government or company without structures may collapse. Kaya tingnan niyo po mga kapatid, sample po lang in government structure. Ito ho ang struktura ng ating gobyerno, president. Pag namatay ang president, ano susunod? Vice president. Pag ina-absent ang vice president, ang kasunod yan, senate president. Pagkatapos kung walang senate president, yung pong speaker of the house, pag wala yung apat na yan, Supreme Court ang tatayo sa gobyerno natin. At kung wala yung 5 yan, merong cabinet secretaries, department head, and mga government branches. Hanggang dun sa local level ng barangay natin. Yan po yung structure ng government. Pag wala yan, hindi ko magkakaroon ng isang gobyerno na katulad natin. Hindi lang po sa government, kundi sa company. May struktura yan. Company structure. Pag malaki ang percentage mo sa iyong pong share, ikaw ho yung mayroong capable na maging chairman o kaya ay vice chairman. Pagkatapos po ng chairman, mayroong board of directors, department head, branch manager, and employees. Hindi ko nababago yan, mga kapatid. Sapagkat pag wala po ang ganyan mga struktura, maging ang kumpanya, walang lalago at walang magpapatuloy. Pero pagdating sa relihiyon, sa pananampalataya, may struktura din. Tingnan po natin, ako ang aking papakita yung pinagmulang ko. Kasi kilala ko yung sarili ko, alam ko kung saan ako nang galing. Kaya ito lang ang aking papangaral. Hindi ko alam kung saan ka nang galing. Pero itong aking pinanggalingan. Ang aking pong relihiyon,
ay Catholic. Pero sabi po, yan po ang alam ko, ha? Ang sabi po, sa Katoliko, ang kanila pong istruktura, pinakamataas nila ay Pompeius. Yan po ay kinuha nila sa Mateo 16:18 hanggang 19. Biblical din yan. Nagamit din sila ng Biblia. Religion eh. Siyempre gagamit ka ng salita ng Diyos. Hindi ka makapagtatatag ng kahit kakultuhan pag hindi ka gagamit ng salita ng Diyos. Gumamit ngayon. Ang kauna-unahan daw nilang Pope ay walang iba kundi si Peter. Peter, upon this rock, I will build my church. Totoo nga lang, wala. Kaya kauna-unahan na kanilang Papa, walang iba kundi si Pedro. Kawawa si Pedro, hindi niya na alam na siya dating Papa. At ang sabi doon sa verse 19, ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. At kung anong inyong talihan, tatalihan. At kung inyong kalaga, ito'y kakalaga. At pagkatapos po ng Pope, yung pong mga cardinals. With the absence of Pope, magbubutuhan ng cardinals. Kaya bagong Papa nila ngayon, nagbutuhan. At pagkatapos po ng cardinal, yung pong mga bishop nila. Pagkatapos mga pare, pagkatapos mga membro. Kung meron pa ho akong kulang, bahala na kayo magdagdag. Katoliko din naman kayo dati. Hindi ko na isama dyan, yung inyong tungkulin nun, hindi kayo isang isang. Ngayon, ako po ay nagpalit ng relihiyon, Roma, 16. Ang sabi po ay Father, kaya sila po ay Father, pero pagkatapos po ng Father, si Felix Manalo na yan. Ang sabi po ng Isaiah chapter 46 verse 11, ako'y tatawag ng ibong mandaragit. Ang aking titipunin ang aking mga bayan dahil sa iyong mga salita. Kaya pagkatapos po ng Felix Manalo, ang kasunod po niya ay mga regional minister. Pagkatapos ng regional minister, provincial minister, district minister, local minister, mga diakon at diakonesa, pagkatapos mga miyembro pala. Yan po mga istruktura na pinanggalingan ko. John 3:3, ako po ay naborn again. Nakikita niyo kayo dito. Hanapin niyo kung saan kayo naroon ngayon. Akin lang yan na, walang pakialam sa inyo. Kwento ng buhay ko yan. Father, nakilala ko na meron palang Trinity, sapagkat sa Iglesia ni Cristo, Father lang, walang Cristo dyan. Felix Manalo agad ang kasunod niya. Ibo Mandaragit eh. At si Felix Manalo ay anghel, si Cristo tao lang. Kaya hindi nila dyan isinasama doon sa kanilang istruktura. Pero nang ako'y maborn again, sa talatang John, chapter 3, verse 3. Nakilala ko na meron palang Trinity, the Father, isinugo ang anak, pagkatapos isinugo ang banal na Espiritu, pero doon po sa unang ko nakilala, ito tinuro sa akin ng pastor ko, ang kasunod ng Holy Spirit, si Pastor Wayman Mitchell. Pagkatapos nun, lalo level. Sa Philippines yan ha, pero sa buong mundo, iba-iba yan. Sa Philippines yan po nangyari. Totoo ito ha, ito sabi nila, kaya ko alam. Sa Lucena, Dominguito Morris, sa Mandaluyong, Samson Morris, sa Paranaque, Gerardo Morris. I-correct lang niyo ako, ako'y mali, pero yan ang aking pagkaalam. Ako'y nasa bracket ni Dominguito Morris, sa Lucena. Pero ang alam ko po noon, nag-lance out siya sa Pagbilaw. Ayun, yung pastor na nila sa Tapos ang alam ko sa Tayabas, si Mando, Quijano. Pagkatapos sa Sariaya, si Leona, Bung Leona. Si Jojo. Pagkatapos sa hindi ko alam, yung sa Dalahican, parang yun, yung nakapulang yun, sa Dalahican. Hindi kayo makakatanggi, buhay pa kayo. Tao na kayo dito, kayo matino ng mga panahon yun. Kaya mayroong miyembro ng Pagbilaw, mayroong miyembro ng Tayabas, mayroong miyembro ng Sariaya, at mayroong miyembro ng Dalahican. Napakarami yan. Yan ho ay sa Lucena lang at that time. Dumami ng dumami yan, at ang sabi nga, yung grupong yan, ang the one of the fastest growing church in the Philippines at that time. Totoo yan, mga kapatid. Mga kapatid, ang sabi po ng unang Kronika, chapter 4, verse 9 to 10, at si Jabez ay bantog sa kanyang mga kapatid at tinawag ng kanyang ina ang kanyang pangalan na Jabez, na sinasabi sapagkat ipinanganak ko kung may kahirapan siya,
At si Jabez dumalangin sa Diyos ng Israel at nagsabi, O ako naway iyong pagpalain at palakihin ang aking hangganan. At ang iyong kamay ay sumaakin at ingatan mo ko sa kasamaan na huwag akong maghirap. At ipinagkaloob ng Diyos sa kanya ang kanyang hiniling. Pinakita ko po sa inyo ang unang Kronika 4:9-10 sapagkat ito'y napakagandang panalangin. Na ito ay mabasa ko, sinubukan ko ito. This is a prayer of challenge. Isipin nyo, nanalangin, dininig agad ng Diyos. Anong formula? Anong sikreto meron ng panalangin niya? Na dapat meron tayo nito, mga kapatid. Ora mismo, dinidinig tayo ng ating Panginoon sa ating mga panalangin. Alam niyo po, ang nakita ko sa panalangin ito, itong si Jabez, bagaman siya po, alam niya na siya ipinanganak na mahirap, siya lumaki na mahirap dahil ang kanyang pangalan, ang ibig sabihin, sorrow and poverty. Pero nang siya po'y matutong manalangin, hindi siya pumayag na habang buhay siya maghirap. Kaya tayo ho, mayroong unity and diversity. Sapagkat ito, mga lalaki at babae, mga tatay at nanay nakahirap, nakaranas sa kahirapan, pero tayo nanalangin sa Diyos na sana maputol na ang kahirapan. Kaya panalangin ito is a prayer to cut off, to stop the poverty, enlarge our coast, keep us from the evil. Kaya ang sabi po ni Jabez, Panginoon, palawakin mo ang aking nasasakupan, palawakin mo ang aking mga hangganan, at ingatan mo ako sa lahat ng kasamaan. Ano man ang mali, i-correct mo ako, Panginoon. Ito ko ay sinubukan ko yung panalangin. At nakikita ko, mga kapatid, dinidinig ng Diyos ang ating mga panalangin. And God granted him that which he requested. Ngayon, mga kapatid, nagpakita po ako sa inyo ng istatura. Wala naman po akong koreksyon. Pero inaano ko lang po kung ano yung biblical. Kasi ang ganda ko ng pangangaral ng ating mga ngaral kagabi. Akala ko nga, hindi ko na ito mapapangaral. Akala ko ipapangaral na niya. Ano ba ang tamang istruktura ng biblical structure? How can we correct the wrong if we don't understand what is right? Paano ka makakapag-correct kung hindi mo alam kung ano right? Pero nang mabasa ko sa banal na kasulatan ito, ang tunay na istruktura ng Biblia. Una ho ay Father, ang sabi po ng 1 Chronicle chapter, Father, Son, Holy Spirit, pagkatapos po yung mga elders, pagkatapos natin po sa baba yung mga may gift. Sige, sister, isa pa. Father, biblical po yan. Ang sabi ng unang Kronika, chapter 22, verse 10, Kanyang ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan, at siya'y magiging aking anak, at ako'y magiging kanyang ama, at aking itatatagang luklukan ng kanyang kaharian sa Israel magpakailanman. Dito nagsimula yung Trinity. Kaya kung may Trinity, kaya ang Diyos, ang Elohim ng Diyos, ay nagkaroon siya ng kapahayagan sa Trinidad sapagkat siya may purpose. Para lang mailigtas ang tao, kinakailangan niyang gawin niya ang pagiging Father. Ang kasunod niyan ay Son. Amen? Ang sabi ng Mateo chapter 3, verse 16-17, At nang mabautismuhan si Jesus pagdakay umahon sa tubig at narito, nakabuksan sa kanya ang mga langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos, na bumababang tulad sa isang kalapati at lumalapag sa kanya at narito ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan. Alam po natin ang ating Panginoong Isus ay nagministeryo for 3 years. And after 3 years, siya po ay napako sa krus, yung lahat ng kanyang pinag-ministeryohan na backslide. Alam po natin yan na halos 5 lamang na tao yung nasa paanan niya during crucifixion. Yung 4 na babae, na Maria, at yung batang-batang apostol na walang iba kundi si John na Benabit. Lahat po yun, almost, lahat backslide yun. Pati si Pedro, yung pinagmamalaki ng lalaki. At ikaw ay Pedro sa ibabaw ng batong ito, babackslide din ka pala. Pero, nung siya po ay muling nabuhay, tingnan ninyo, nung siya muling nabuhay, ano una niya sinasabi? Sabihin mo kay Pedro, kami magkita. Sabihin mo doon sa mga alagad, kami pupunta. At sa loob ng 40 days, nirecover ulit niya. Nirecover ulit niya sa pinakasamahan niya. Kaya siya kumain, pati si Tomas. Ang pinakamahirap na nirecover ng Panginoong Isus si Tomas. Kapag pala absent, kaya mahirap i-recover yung hindi nagdadalo sa church.
Ang kasunod na mahirap i-recover sa church, yung laging huli. Ang hirap i-recover yung mga yan. Maagap lang yan pag may problema. Amen. Maagap yan, nagdadalo lamang yan. Lumuluhod yan kapag mabigat ang problema, kailangan nila si pastor. Pero pag malalakas yan at mapipera, swerte mo kapag naalala ka niyang pastor. Ngayon, nung recover niya, mga kapatid, anong sinasabi niya? Ano lagi sinasabi niya? John 14 verse 26. Datapot ang mga aliw sa mga bagay ng Espiritu Santo, na susubuhin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat sa inyo ang aking sinabi. Kaya Father, may ministry, Son, may ministry. Pagkatapos sa ministry nila, nag-ministry ang Holy Spirit. At mababasa din natin sa Acts chapter 4 at doon sa Acts chapter 8. Kay Pablo na ito at palibhasa ay nakikipagpulong sa kanya, ay pinagutos niya sa kanila na huwag sila magsialis sa Jerusalem, kundi hintayin ang pangako ng Ama na sinasabi niya, narinig ninyo sa akin. Ito ho lagi sinasabi ng Panginoong Isus. Nung hindi pa siya pumapailang na sa langit, hintayin niyo. Pag ako'y pumunta na doon sa Ama, may darating sa inyo. Yung kasunod ko. At anong sabi ng Acts chapter 2, hanggang sa araw na tanggapin siya sa kaitaasan pagkatapos na makapagbigay siya ng mga utos sa pamagitan ng Espiritu Santo sa mga apostol na kanyang hinirang. Kaya ngayon, mga kapatid, ang leadership lang, yung mga panahon yun, walang iba kundi leadership ng apostol. Kaya nung kasunod po ng Holy Spirit, Acts chapter 2, nagkaroon na po, mga kapatid, na tinatawag na Pentecost. Nang dumating po ang araw ng Pentecost, dumating yung Holy Spirit, ilan lang yung na-recover ng mga kaluluwa. Ilan lang yung naniwala sa Panginoong Isus na maghintay kayo sa Jerusalem. Ilan lang yung nananalangin, na naniniwala at sumasampalataya pa sa ating Panginoong Isus. Ang sabi po ng Acts chapter 2, 120 lang. At ang sabi po ng banal na kasulatan, dumating sa kanila ang dilang apoy. Yun ang tinatawag na unity and diversity. Ano ang katunayan na tayo po ay unite kahit tayo magkakaiba? Ang una po na palatandaan, there is unity and diversity in speaking in tongues. Diba, kahit sila 120, iba-iba salita nila, pero unite sila. Amen? Kaya sa speaking in tongues pa lang, ipinagpatunay na diyan, na mayroong, it is possible, mangyayari talaga na kahit tayo iba-iba ng ministeryo, pero tayo isa sa Espiritu, na yun ang pangako ng anak na darating. Kaya yung po ang tunay na istruktura ng banal na kasulatan ngayon. After 60 years, nababasa po natin ang Ephesians chapter 4, verse 11 and 12. Nasabi doon, sister, yan ang mga Ephesians sa EW mo. Ephesians chapter 4, verse 11 to 12. Nalimutan mo kasi dyan ang aking anak na ilagay kanina. Okay. For the training, yan ba? 11 muna, 11, sister. And He personally gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers. 12. For the training of the saint in the work of ministry to build up the body of Christ. After 60 years pa lang napasulat, pero hindi po alam nung body of Christ, nung Acts chapter 2, ando na pala yung gift na yun, yung 5. Pero yung sila po ay gumanap na wala po silang leader. Basta sa pangunguna lang ng mga apostol, hinirang sila eh. Pero pagdating po ni Apostol Pablo, nang siya'y sumulat sa Ephesians, nang siya'y nakakulong for the second time, saka na niya sinabi na ang church may gift. Kaya tayo, napakapalad natin mga kapatid. Yung hindi nakabasa ng Ephesians, hindi nila alam na yung pala may gift. Kaya ngayon, bakit ito isinulat para po sa ating kapanahunan? Upang ang iglesia ng ating Panginoon for 1,000 years ay magpatuloy, magpakatibay sa mga banal at ganun din for 1,000 years kung hindi pa darating ang ating Panginoon. Walang kayang magwasak ng istruktura nito. Proven na ito for almost 2,000 years. Wala pong makawasak ng istruktura ng ating Panginoon Jesus. Ngayon, bakit ito kaya kinakailangan na tama ang istruktura? Kasi may darating na rapture.
correct the structure for the coming rapture. Pag hindi mo na itama sa puso't isipan mo kung saan ka naroon, pag nag-rapture, hindi ko alam kung kasama ka. Proven yan. Ang sabi ng 1 Corinthians is there, 1 Corinthians chapter 15, verse 27 to 28. Ito ang dahilan. Kaya dapat tama ang istruktura natin. For He has put everything under His feet. Ang sabi po doon, lahat po ay nasa pailalim na ng paanan ng ating Panginoong Hesus. But when it says everything is put under Him, pag lahat ng mga bagay ay nasa ilalim na ng Kanya pa, it is obvious that He who puts everything under Him is the exemption. Hindi na pwedeng ilagay sa paanan ng Panginoon ay mismo ng ating Panginoon. And when everything is subject to Him, the Son Himself will also be subject to Him, who subjected everything to Him, so that God may be all and all. Sister, ipakita mo nga instructor ng Iglesia ni Cristo. Ano nung Katoliko? Rarapturin ang Katoliko. Tingnan dito. Tingnan ninyo kung mararapture sila, ha? Yeah. Ikaw ay member ng Katoliko, sino naman yung pare, yung priest? Yung bang priest na yan na nasa unahan mo ay mararapture? Yung kanyang bishop na yan, mararapture, yung kaldera, lalo na po. Ay wala sa istruktura ng ating Panginoong Hesus, yung istruktura, Father, Son, and the Holy Spirit, pagkatapos ng Holy Spirit, ay mga mananampalataya. Okay? Doon nga sa Iglesia ni Cristo, tingnan nga natin kung ako pala narinig ako mararapture. Diyan sa, yan, INC Iglesia, yan. Yung member, bago siya marapture, kinakailangan yung diakono muna. Under siya eh. Tapos yung diakono, under the local minister, district minister, provincial minister, kinakailangan, yan ay isa-isa din na babalik. Sabi dun eh, kung ano yung ibinigay sa paa, yun ay babalik uli, isa-isa sa kanya. Ay lalo, pagdating kay Felix Manalo, ako ko kung nasa saan yung taong yan. O pagdating kay Felix Manalo, saan na sila pupunta? Hindi naman nila itinuro ang Holy Spirit, hindi nila tinuro ang Son. Ay tinuturo lang nila yung Ama. Di ba sana sila sa istruktura ng banal na kasulatan, how to be rapture? Kaya kinakailangan correct the structure for the coming rapture. Pag hindi natin alam yung mga basic na teaching, baka ito ang magpahamak sa buhay natin. Sapagkat ang sabi, ang buhay daw na punong-puno ng hindi pagkaunawa at maling pag-uugali, ito ang pinagsisimulan ng kahirapan ng ating buhay. Hindi ko alam ha, doon sa English, sa born again. Yes. Bago pala ako marapture, pupunta muna ako kay Pastor Morris. Kasi under niya ako eh. Tapos si Pastor Morris, dapat punta kay makakasama pa ba yung mga yan? Ay pagdating kay Wayman Mitchell kay Nebel, hindi naman kasama yan. Sila ng istruktura na nakita natin, sana sila na yun. Kaya maaari si Wayman Mitchell lang ang kontak ng Holy Spirit, baka sila mag-rapture. Alam niyo yan, mga kapatid. Alam niyo yan, yan ang dati nating istruktura. Pero tingnan natin doon sa sinasabi ko kanina, mga kapatid. Yan. Yung apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher, pag huwi kay pastor at may membro ka, huwag mong ilalagay sa ilalim mo. Never. Amen. Hindi mo kaya i-rapture yun. Hindi mo kaya papunta, pasukuin sa iyo, tapos susuko ka sa Holy Spirit. Hindi. Kaya pag ikay apostol, ikay propeta, evangelist ka, ano man ang iyong gift, lahat po ng madala mo sa Panginoon, dadalhin mo doon sa body of Christ. Amen. Tayo po lahat din natin sa body of Christ. Huwag kang lalabas. Huwag kang mag-organize ka ng iyo, may assistant ako, tapos meron akong mga workers, akin ito. Kaya tama po yung sabi na kagabi, na hindi tayo naglilingkod para sa ating, kundi dinadala natin ito sa katawan ng ating Panginoon. At kapag tayo lahat ay nasa body of Christ, kaya tayo'y mawawala sapagkat tayo isa sa Espiritu Santo. Hindi ka makakaharap sa anak kapag ang Holy Spirit, dinidisqualified ka. Sapagkat ang banal na Espiritu ay nakakaalam kung sino ka. Siya yung nagko-convert, siya yung nagko-convict, siya yung nakakaalam kung dapat ka nga na ikaw ay mawala during rapture. Magiging Espiritu muna tayo.
At ang Espiritong niya, mga kapatid, sa panguna ng Holy Spirit. At pagkatapos nun, mga kapatid, yung Holy Spirit isusukok sa anak. Kaya nga tayo ikakasal sa Kanya eh. Pagkikita ho natin, sa rapture sa anak, yun ho ang panahon na isusuko tayo ng Holy Spirit sa anak. At pagka tayo na isuko na sa anak, isusuko tayo sa Father. At doon ho, magkakaroon yung sinasabing God is all in all. Yan ho ang sinasabi ng banal na kasulatan. Itama po natin ang istruktura para po ang espiritu ng kahirapan, espiritu ng lahat ng sorrow, lahat ng agam-agam, at lahat ng mga ginagawa ng kadiliman. Ito po yung ating mapagtagumpayan. Basahin nyo rin ang Biblia. Kami, pansin ko si Pastor Nanding, talagang sunog kila yan. Bagamat yan ay bata pa, buhok lang po ang ninyong nakikita niya. Pero pag po yan inabigyan ko yung tigna 9 pesos, black and white, buha ko yan. Ito yan, ito si Pastor Norma. Ay, parang kuya ka niya. Totoo yun. Totoo yan, mga kapatid. Pero bago ako magtapos, tapos na ba, hindi pa, 15 minutes, Romans chapter 12, verse 5. At gayon din tayo na marami ay isang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. Nais ko lang po ibahagi, mga kapatid, yung mga bagay na ating pinagdaanan na kung ating mapapansin ngayon ay kinakailangan nating itama. Alam niyo ba na kaya tayo pinag-isa-isa ng Diyos? Ang Diyos may gustong itama. Yes. Pag sa pamagitan po na tayo nagkakaisa-isa, doon ho ipinaprocess ng Diyos ang lahat ng mga bagay na tama. Tandaan ninyo, ang orasan hindi yan paatras. Ang orasan ay laging pasunod. Kaya sabi nga doon, and every minute na dumadaan sa buhay natin may process, may nababago. Kaya habang tayo tumatanda, hindi tayo pabata ang isip. Tumatanda lang sa atin ay ang ating metabolism. Sa mga metabolism natin kagabi. Talaga para akong nanood kay King Atienza. Meron pang science tayo ngayon. Isipin mo, mga kapatid, pati yan, nababago tayo, nakakahamon. Kaya mga minsan, mangarap kayo na may scientific na mga event para naman medyo talagang ang ganda ng dating. Kaya kailan scientist na yan. Unity and diversity, mga kapatid. Ang Diyos ay merong gustong ipakitanin ng mga bagong binhi na gusto ng Diyos na putulin na yung mga dating sumibol at yung dating mga puno, puputulin na siya ay magbibigay ng panibagong binhi. Hybrid na binhi. Yes. Yung binhi nyo, mga kapatid, makikita mo doon yung mga error na kinakailangan natin baguhin. Walang masama kung tayo po ay humarap sa katotohanan. Magbasa din kayo, mga kapatid, ng salita Diyos. Ito po ay, nabasa ko na. Ito ho ang process. Kasi doon sa process na sinasabi nila, lalo na po doon sa Iglesia ni Cristo, kaya po sila, meron sila doon sa Isaiah chapter 46 verse 11, at doon sa Jeremiah chapter 18 verse 2, come unto the Father's house. Di ba yung gamit nila? Kaya kasi di gumagamit ng verse para to prove na yung ginawa nila ay biblical. Pero anong sabi ng Romans chapter 12, that's be, not to think of himself more highly than he ought to think. Huwag kang mag-isip. Huwag mong pataasin ang isip mo. Huwag kang mag-isip na mas mataas pa sa inaasahan ng Diyos sa iyo. Huwag kang mag-isip na makakapagtayo ka ng sarili mong kingdom. Kaya pagka kay pastor at marami kang membro, huwag mong dadalhin sa paanan mo, dalhin mo sa katawan mismo. Yes. Sama-sama tayo ni rapture, mga kapatid. Huwag mo sabihin kay pastor, mauna ka marapture. Hindi ako maniniwala dyan. Baka bumagsak ka pa nga pag ganyan ang iyong iniisip. Ngayong hapon, nais ko pong i-close ang aking pong pangangaral sapagkat wala ng pangalawang katotohanan. Ako po'y 6 anak. Lahat po yan magandang babae at wapo na lang. Naroon po yung aking bunso, kasama ko po yan, pero yung elementary. Naroon po yung pangalawa sa bunso. 5 na po ang may asawa kong anak. Si Sister Nancy ay magsasampu ng apo. Sister Nancy lang yun. Kasi walang maniniwala pag sinabi ko ako ay 10 lang ako. Walang maniniwala. Baka makapagsinungaling lang.
Kaya, dalahin mo na lang, Sister Nancy. Bagay mo na talaga sa iyo. Bagay pa sa kanya. Kaya yung aking mga apo, pagka kami mamasyal, Tito, magbulo. Ayos. Pero kung may isang anak na si Karen, na siya po ay nag-aaral, yung pong mga nag-aaral na yan, pasat 20, na mag-high school, 50 lang, na maghanap, na mag-college, 100 ang baon. Hindi ko sila pwedeng humingi sa akin ng 1,000. Kayo man, hingang kayo ng inyong anak, atay, tingnan 1,000. Sinuswerte? Pero time na dumating po ang aking anak na si Karen, nung siya ay third year sa nursing, humingi sa akin ng 70,000. Wow! Maliit pong tao, 70,000 ang alin mo. Maliit naman ang damit mo. Pero nung ipakita po niya mga kapatid, yung affiliation, yung lahat ng mga dapat bayaran, ipinakita niya sa akin yung lahat ng mga activities, yung proposal, yung budget, mga kapatid, at that time, nag-produce ako ng 70,000. Sapagkat nakita ko na talaga kanyang kailangan. Asap, as soon as possible, talagang gumawa ko ng parang kailangan niya eh. Naranasan niya yung mga anak nagpaka-nursing, yung affiliation. At that time, ay 65,000, tapos 10,000 sa ano niya, sa tutuluyan niya. Salamat sa Diyos, ang kanyang anak ko si Kari na nailangan, talaga nagpapulusan ng Panginoon. Kaya nasa sa anak yun eh. Kaya kayong mga anak, kung gusto niyo na paghingin niyo ng 100,000, magbigay ang inyong mga magulang, kinakailangan kayong mga anak maging totoo sa Panginoon. Alam niyo ba ito si Jabez? Kung titingnan niyo po doon sa 1 Chronicles chapter 4 verse 9 hanggang doon sa 8, makikita niyo po iba ho ang mga sinasabi. Pero pagdating sa 9, bigla nagkaroon ng Jabez na hindi naman kilala doon, na ito'y naging bantong. Pero ang galing ito manalangin mga kapatid. Pag siya'y humarap sa Diyos, alam niya na siya pagpapala ng Diyos. Bakit? Dahil alam niya na siya matuwid. Humarap ka sa Diyos na matuwid. Ang Diyos, hindi papayag na hindi ka pagpalain. Sapagkat ang Diyos ay matuwid. Kulang na tayo sa harap eh. Kulang na tayo sa kapal ng mukha. Kapalan mong mukha, Lord, okay matuwid. Hindi ka pwedeng hindi mag-apala sa akin sapagkat hindi kay Diyos di na matuwid. Okay ka dyan sa anak ko, na si Karen, bakit yan ang pag-humingi? Libo-libong hinihingi sa akin. Nagkakaroon ako, pero okay din yung aking mga anak. Mas malaki lang ito si Karen. Mas mahal. Don't just ask the amount. Naalala ko, si Pastor na nagsabi, Pastor, ay kailangan ko ng 50 million pesos. Pero kung ako ng Diyos, sasagutin ko siya, anong gagawin mo sa 50,000? 50 million. Sa 50 million. Anong gagawin mo? Katulad ng anak ko, 70,000, anong gagawin mo? Say to your prayer about your project proposal. Sabihin mo, in your ministry and show to the Lord your budget proposal. Katulad po ni Jabez, siya nanalangin, enlarge. Gusto niyang palawakin ang kanyang hangganan. Kailangan niya ng pera. Gusto ko na ako, Panginoon, na ilayo mo sa kadiliman. Tama, dapat itama ang mga mali. At gusto ko na ako ipagpalain mo, bless me indeed. Huwag kang hindi. Anong sabi po ng Biblia? Ang Diyos ay ginran ang kanyang panalangin. Bago po ako mga kapatid, gusto kong isa nito sa inyo, ito ho ang style na ginagawa ko ngayon. Marami na ho akong style na ginawa. Una, nagtayo ko ng maliit na church. Sabi ko, Lord, gusto ko na ito lumawak. Pero nakaapat na pagpapalawak mo ako sa tulong ng Panginoon. Gusto ko, Lord, magkaroon ng aircon. Dati 2 lang, ngayon 5 na. Basta lagi may proposal, hingin mo sa Panginoon kung anong kailangan mo. Ito ang aking hinihingi ngayon, samahan niyo ako. At kung anong proposal mo, ibigay mo rin sa akin, sasamahan din kita. Yung church lot ho ng Lucena, binibenta sa akin 450 square meter. 10,000 per square meter. Kaya sabi ko, Lord, kailangan ko ng 4.5 million. Libre yan. Kahit anong panalangin mo, libre. Wala naman players. Amen. Pero ang Diyos pa, pag nagbibigay, nagpamananalangin ka ng malaki, may 10%. Wala. Pwede mong manalangin ka ng manalangin, pero ipakita mo na hindi yung malaki. 4.5 million ang kailangan ko, ang building. Ang kailangan ko para cover ko. Para pagka tayo nagkakaroon ng mga event, kahit sinong church, pwede kong pagamitin mo. Yung mga pastor na hindi natin kilala, nasa halip na mag-hotel, kabayad pa kayo, doon libre na. Anong gusto kong gawin, nakikita ko po. Lalo yung Tagalawag, laging customer ni ano yun, seller ba yun?
Sergio. Kahit sino, magpa-conference si pastor, lahat nag-i-delegate. Diyan na. Style cover court, pero may mga building doon para convertible. Malawak ang kainan sapagkat sa church, mabentang ang kainan. Marami ang mga kaldero, marami ang mga pinggan. Yung nakikita natin na kailangan natin. At kailangan ko, Panginoon, ng style na cover court with room and accommodation to all guests in order 10 million. Lakihin mo na para hindi ka ma-short. Hindi ka naman mangungurap eh. May scholarship ako. Gusto ko lahat ng kabataan. Walang maiiwan na magmang. Sapagkat ang kabataan for the next generation yan ang gagamitin sa ibang bansa. Kinakailangan lang ikaw ay may diploma para magamit mo. Ang dali na ho mga kapatid na pumunta ng Dubai. Yung mga graduate ninyo. Palagyan nyo naman po sa ched ng ng tata. Mag-tour ka sa Dubai o kaya sa Abu Dhabi, madali ang maraming trabaho doon. Ikaw yung mismo pupunta doon. Basta't ikaw ho ay may dala ng mga credential. Kaya gusto ko ho, mga kabataan, walang may iwan. Walang nag-aaral. Kung ayaw mag-aaral, magtrabaho. Kung ayaw magtrabaho at mag-aaral, mag-ministeryo. At kung talagang wala, kung mag-asawa ka na, bahala ka na sa buhay mo. Ang hirap, ang daming mga kabataan. Wala namang mga ginagawa. Purma-purma, no? Pa-text-text pa, wala naman load. Magsisilpo, pagkatapos magte-text, palog na. Grabe. Ang parami ka lamang doon sa network, papasikip ka lamang. Kailangan nun namin ng vehicle na, Pastor naman, kailangan talaga natin ng poster. Walk. Poster! Yung may CR, para yung matatanda na, para tapos pag talagang hindi makabangon, may tsata. Ang hirap kasama ng mga senior citizen. Kaya kailangan natin coaster talaga, tigisa tayo. Wow. Madaling mamigay pag meron. Pahanin mo yung mga yan. Pag rapture, iiwanan mo din. Gamitin natin. Pasira. Kahit sa paraan. Hindi nasisira sa tagwan. Kailangan natin ng mga behikulo, mga kapatid, para walang dahilan na walang pamasahe lahat makakasama. At kung ano ang conference, kinakailangan, sa una pa lamang, atid na. At kapag naman may huling gabi, walang uuuna. Alam naman ninyo, pinaghanda nito ng 3 days. Tapos pasaglit lang kayo dito, pagkatapos yung pala may lakad kayo, i-cancel nyo na muna, yung iba yung para naman doon sa naghanda at nanalangin. Hallelujah. At lahigit sa lahat yung mga member, lalo kayo na ito, lapit-lapit na ninyo eh. Pagkatapos nun, mga kapatid, ay workers allowance, sound system. Pagkaroon tayo ng isang malakas na sound system. Pagka talagang ginagamit ka, pagka talagang may company sa'yo ng gamit, lahat, meron tayong workers na sila nagkakabit para mga manunugtog, tutugtog na lang. Hindi yung sila pa nagbubuhat, makikita mo, pausang-pausang, tapos pasang-pasang. Sa matina. Kailangan talaga sila ay press na tutugtog na lang. Tsaka nakatuloy na ha. Pagka na-real, huwag nang magtutunog, talagang handa-handa na. Kailangan po natin workers allowance sa sound system. Yung hindi natin naranasan nun, iparanas natin sa iba. For the next generation, itanim natin ito ngayon para sa marami pang generasyon. Kung ang ating Panginoong Isus 100 years pang hindi darating, na itanim natin ang mabubuting bagay na kanilang gagawin. Papayag ba kayo mga kapatid, yung kahirapan na ating naranasan pa rin nila, ang gusto ko makatapos na yan mga kapatid. Stop na natin ang poverty. At hindi lamang yun, yan ho kami tinatawag na helping hands. Sa anniversary po namin, kami ho magpapatay uli ng 200 kilos sa baboy. Namimigay ho talaga kami. Kasi kinabukasan pesta, wala yung kawawa ng iba, walang handa. Hindi, ang anniversary ho kasi namin ay May 30. Fiesta. Papatayo ho ko doon ng malaking entablado, tapos sisita ko ng malakas na sound system. Nagagawa nga ng taga-sanlibutan, bakit hindi natin gawin? At lahat ng mga musician galing sa iba't ibang unity in diversity. Kaya, Pastor, yung inyong paghandaan mo, yung inyong mga patadala mo ito. Nag-usap na kami niyon to. Sabi ko, pag-aabot yung 5 million, bibili tayo, hindi yung mga ganyan, mga ganyan. Sabi ni Tay talaga, hihilig ka rin lang lakihan muna. Pero pag binigyan ka, gawin mo, huwag mo kikikbakin. Sa puso mo pala, kinikikbak mo na eh. Pagkatapos helping hands, namibigay
mamimigay po tayo. Pero ako naman may personal para ako hindi mangikbak. Lord, bigyan mo naman ako kahit 1 milyon. May utang ako na babayaran. Yung utang niyo sa amin na rin. Sabi, pakargo sa inyo mga member. Sa Diyos yung pakargo.